So welcome dito sa last part ng ating FCCCP tutorial for beginners, for ultimate beginners. Dito magfo-focus tayo sa hair. So itong ginagawa ko ngayon, nag-i-indent ako. Ito yung indenting technique. So I'm using the indention tool na mabibili. Actually nabili ko yung sa akin sa physical store sa Manila, pero marami ako nakikita, marami online sa Shopee or sa Lazada. So para siyang iguguhit mo siya doon sa papel para mag-iwan siya ng markings na magsisilbing parang mga loose hair or yung mga hair na talagang very intense yung pagka-highlight niya, no? Medyo parang white na talaga siya. So para hindi tayo siya mahirapan, kasi with color pencils, hindi natin pwedeng gamitin yung white pencil to draw yung mga super highlighted na mga strand ng hair. So yung indenting tool ay makakatulong para mapalabas natin yung mga hair, parang mga ano siya, parang mga individual, o hindi naman, pwede rin siyang group of hair na talagang halos white na siya dahil sa sobrang highlighted. So magagamit natin yung indenting tool. So you can search on that online. So mura lang siya, mura lang. Para siyang metal na matulis, pero round yung tulis niya, hindi siya kasing tulis ng mga cutter na masisira yung paper. Ito talagang may indent lang niya yung paper para lumabas lang yung mga strands ng hair na very highlighted. So ayan. So ito yung ginagawa ko with the hair. Ang ginagawa ko, inuuna ko using the black na i-build muna yung mga dark shadows. Ito kasi yung parang mga super dark parts ng hair, kasi para magmukhang may volume, magmukhang may shape yung hair, kapag sa simula pa lang binibuild na natin yung mga dark shadows, and then papatungan na lang natin siya ng mga browns. And nakikita nyo, gumamit ako ng violet. Ito yung parang maroon, ayan, ito yung parang blue violet. So you can use any colors na andyan sa inyong set. Don't be apprehensive to use different colors, kasi kapag binlend naman natin together at nagsama-sama, makukuha natin yung tamang tone at tamang kulay ng buhok. So this is for beginners, kasi kapag beginner ka, I don't suggest to use Prismacolor or Polychromos. What I suggest is to use FCCCP and other student grade pencils. So ayan, so yung white magagamit natin siya sa mga malalaking highlights, and then pang blend para mag-get rid natin yung tooth o yung texture ng paper. The paper that I'm using here as an experiment, sinubukan ko siya dito sa Canson Mi Tientes paper, which is para siyang some sort of a pastel paper, pero maganda siya kasi very nice yung texture niya, pino, pero very visible. Kasi nga ang FCCCP medyo mahirap gamitin sa mga makikinis na paper, no? Like yung sa mga vellum boards, kasi dumudulas lang talaga siya. And by the way, itong nilalagay ko sa background, ginamitan ko ng soft pastel kasi solid lang naman yung background, so ayoko naman magpakahirap pa with color pencil sa background. So ginamitan ko ng soft pastel, yung mura lang yan, yung Mungyo soft pastel. So dito sa buhok, ang ginagawa ko is layer by layer. So una nga sa pinaka dark, nakita nyo ba yung mga dark shadows na yan? Kahit patungan mo yan along the way, ay nandyan pa rin yung shape ng hair, because binild mo na siya sa simula pa lang ng iyong pagdodrawing. So sa mga FCCCP user na medyo nahihirapan sa papel, no, with kasi sa makikinis, sa mga walang tooth na paper, napakahirap, no? Napakahirap, lalo yung multi-layer. 2 or 3 layers, hindi na talaga siya kumakapit. Ang nangyayari, buo-buo, magaspang, hindi pino. So kabaligtaran pa nga kapag mas may texture yung paper, mas lumalabas pa nga na mas makinis yung drawing. Kung napapansin nyo, itong Canson Mi Tientes na ito, sobrang textured nito kasi pastel paper siya. Pero ang double-sided kasi siya, isa yung sobrang magaspang, isa naman yung medyo hindi ganun kagaspang. So yun yung ginamit ko, pero very textured pa rin talaga siya. Ang nagawa nitong Canson Mi Tientes textured paper na ito ay parang nagkaroon ng surface kung saan kumakaskas si FCCCP at lumalabas talaga na maganda yung pigments niya. So natutuwa nga ako kasi parang hindi FCCCP yung ginagamit ko, no? Kasi talagang lumalabas, multi-layered, na-absorb niya kasi yung maraming layers ng FCCCP itong paper na ito. So why not give it a try, ano? Hindi naman siya ganun kamahalan din, at nabili ko din siya online. So ilalagay ko na lang yung mga links ng mga materials sa aking description box. So ayan, so tuloy tayo, no? Ayan, ito yung blocking in of shadows. Ano, nakikita nyo ba? Lumalabas yung shape ng hair kapag inuna nating lagyan ng black yung mga talagang mga parts na mga shadow, yung mga talagang may super dark shadows. Ayan, so black yan, ano? And then we don't leave it black, ano? Papatungan natin siya ng violet, ng green, ng you can maximize talaga your set, ano? Huwag kayong magdadalawang isip na gumamit ng iba-ibang colors, kasi pag binlend naman yan towards the end ay talagang lalabas yung ganda ng mixture of colors na ginamit ko. At maganda nga
na we are using a textured paper kasi we can hindi limitado yung layers of colors na mailalagay, unlike sa mga smooth vellum boards, yung mga nabibili natin na murang vellum, halos wala siyang tooth, so nag-i-slide lang yung tip ng FCCP. Unlike dito, kung makikita ninyo, ayan pinapatungan na natin yung black para magmukhang natural yung shadow. So we are parang putting layers above the black, and at the same time, ang maganda, dahil nga multi-layering, habang dumadagdag yung layers of colors, mas nagiging makinis, mas nawawala yung tooth ng paper. Ayan, although later on itatry natin na mag-burnish using mga light pencils. Ayan, so ay makikita nyo itong aking actual stroke. Ayan siya, ganyan lang siya. Sa buhok, diretso lang ang stroke, hindi circular motion, straight lang. At susundan mo lang kung saan nagfo-flow yung hair kasi may daloy naman yung hair So susundan mo siya and look at the hair not as individual strands, pero tingnan mo siya na parang grupo-grupo by clumps. Mas realistic, mas maganda yung shape ng hair. So ayan, pinapatungan ko ng dark brown, yung mga dark shadows na nilagay ko kanina para mas mukhang natural, mas may depth yung shadows. Ayan, so green, very important din. Gumamit tayo ng green sa muka. Panuurin nyo doon sa first parts ng video. Gumamit din ako ng green sa hair kasi parang very yung hair niya parang nasisinagan ng mga lights all over the place. So ayan, so nagkaroon ng mga green shades or shadows. And ang maganda rin dito, dahil sa dami ng layers na nilalagay ko, unti-unti din siyang kumikinis habang nadadagdagan ng layers o habang napapatungan yung mga colors na ginamit natin. Nabibuild up siya. So yun yung kagandahan na may tooth yung paper, na meron siyang matibay na kinakapitan pa rin si FCCP. So nung una, parang hindi ko type na gamitin siya sa sobrang ganito ka-texture na paper kasi parang baka naman mahirapan naman akong pakinisin, Pero ang nangyari sa kanya, mas maganda pang nakita nyo ba yung muka, yung ilong, yung pisngi. Natutuwa ako kasi na multi-layer yung nagawa ko, which is hindi ganun naman normally nagagawa natin with FCCP, Yung multi-layer medyo mahirap sa FCCP kasi kapag nagpatong-patong ka na, medyo mahirap na hindi tinatanggap ng paper, and at the same time nagbubuo-buo, di ba, magaspar. Yan yung mga karaniwang reklamo ng mga beginners, before nung nagsisimula ako, talagang ang hirap-hirap ng FCCP, ang hirap niyang kabisaduhin. Ayan, pero along the way na-realize ko na madami pa lang kang kailangang malaman pa din when you are using FCCP. So habang tinatapos natin yung drawing, magsha-shoutout muna ako, Shoutout kay Ray Anthony Almaiz, shoutout kay Daryl Basiliote, shoutout kay Estela Haranilia, shoutout kay Junray Lumugdang, shoutout kay Gian Carlos Soriliano, shoutout kay Mayan Joaquino. Ayan, so natutuwa ako na sa mga nangyayari dito sa aking drawing, kahit FCCP, pwede pa rin makagawa ng realistic portrait. So wag kayong don't give up on FCCP if you are a student artist. Sabihin nyo nga sa akin doon sa comment section kung ano yung mga experience nyo sa FCCP, yung mga struggle nyo sa FCCP. Comment nyo nga sa baba at tatry kong sagutin if you have question about FCCP, at kung meron kang parang mga concerns about FCCP, kung FCCP user ka at ultimate beginner ka, ano yung mga problema mo, ano yung mga gusto mo, ano yung mga ayaw mo about FCCP or Faber Castell Classic Color Pencil. I-comment mo sa baba yung iyong masasabi sa iyong paggamit, sa experience mo with Faber Castell Classic Color Pencil. So ito, tapos na yung ating drawing using FCCP on Canson Mi Tientes paper. So yeah, sana na-enjoy nyo, sana may natutunan kayo sa tutorial na ito. Bye bye, thank you very much for watching.